Ay, paluwer mo dito, may galing kayo. Nantaw, mo kan, nagkaon mo sa Lansones, nilakat yung pagkato sa Luxin. Aginahan na nga, pigo mo sa may, ano yung tawag? Oriental ko. Ginana-rate ni Zero. Thank you, Gitara. Mabuhay ka. Yo mga boards, ari naman sa subong sa may downtown, di ano naman ta, mapacheck attendance naman ta di subong ka tigkuan gili subong tigla Lansones na. May nagbugno-bugno di ginasamon nga mabakal kuno Lansones at ibalikan na lang gid namo no. Kay para ma-feature ta di sa followers ta na, sa followers kag supporter. Siyempre baklan ta gid na. Kaya rin sila sa may downtown di Gabro Bligya man no. Ato ni kuan, trupa ni trupa. Ari sa mayo. Nasaan siya no? Kaya bakal kami Ay, salamat. Kapalower mo ko kami kuno. Hi, good afternoon. Davao pagali-alin. Way pang Concepcion. I-shout out na ibe. Hindi na shout out. Nabalikan na gid ka oh. Ay, salamat. Gamit ko sa nigok ko sa lumi. Ay. Baylo lumi Nakatulog na ka. Lansones baylo lumi Ban Lansones kuno ba no baylo lumi oh. Oo basta follower ga balik na ya. Pagkay ko ba? Inubos ko ng sampol. Binli man ko. Lansones na. Saan na pa dito? October pa? October pa, sir. October pa titagal yung makakuan Lansones sa Concepcion. Concepcion na? Ay, follower mo dito, may galing kayo. Nantaw, mo kan, nagkaon mo sa Lansones, nilakat yung pagkato sa Luxin. Aginahan na nga, pigo mo sa may, ano yung tawag? Oriental ko. Ginana-rate ni Zero. Thank you, Gitara. Mabuhay ka. Sige, thank you, Gid. Thank you. Wala ko rin namulang. Damo na Lansones. Ang pinya. Damo fruits apple, ubas. Santol ano? Bangkok 30. Lansones. Kaya mga kami dyasan, di ba? Kung may Lansones, magyapon. Alahas, gusto niyo? Sabi na banatan mo, hindi, why na ko na karon bilin. Alright, sa tabok there is Araneta Street. Araneta Luzuriaga Street. Alright, so masakay ta di sa either Mandalagan or sa Banago. Di makadto ta sa may kwan. Tatlo ka kalanan at tatlo ka kaon. Pakita ka na rin sa inyo karon. Nga nagtatlo ka kaon. Tigto ta nga mall makadto sa tatlo ka kaon. Real? Ano ba, wala na yun? Terminal ba? Okay. Prunsit. Okay, boss, thank you again. Alright, so tayo tasibong sa modernized jeep. Modernized jeep. At to sa tatlo kakaon. Bila.